Hello, good afternoon po sa inyong lahat mga boss. Welcome back again sa ating YouTube channel. Today's video po, magdi-DIY po tayo ng pagpapalit ng convenience outlet. Bali, meron doon dalawang lang yung nandun. Papalitan natin ng tatlong saksakan. Bali, ganito yung papalit natin. Ayan. Ganyan, tatlo yan. Bali, tatlo yung papalit natin. Ito, may nabili tayo sa City Hardware to. 245 siya. Panasonic. Ayan. Yan yung DIY natin na pamalit natin dun sa dalawang gang na mukha natin. Ayan. Ayan, bagong-bago yan. Ayan. Ayan. Susubukan natin mag-DIY ng pagpapalit ng convenience outlet. Disclaimer lang po, hindi po tayo professional na electrician. Ayan, bate lang po ito sa napanood natin. Siyempre, mag-research tayo para siyempre hindi na tayo magbabayad ng electrician na magkakabit dun sa kung meron man tayong gagawin. Halimbawa ganito, magpapalit lang tayo ng mga convenience outlet. Yan. Mas mahalagang malaman natin siyempre mga basic na ginagawa. Yan. Para siyempre alam natin yung gagawin natin. Siyempre tipid din yun sa di ba, sa gastos kasi hindi ka lang babayaran. Ikaw na mismo magkakabit ito. Ikaw na mismo magpapalit. Yan. Okay? Ito nga pala, siyempre, maggagawa tayo rito ng mga jumper. Dito. Ito yung line 1, ito yung line 2. Maggagawa tayo ng mga jumper yan. Jumperan natin ito. Bali, magkakaroon ng jumper dito, saka dito. Tapos dito yung power supply niya. Ito yung hot wire saka yung ground niya. Dito. Okay? Bali tatlong sasakan niya. Nasa dalawa, tatlo. Okay, simulan na natin yung mga jumperan muna natin. Tapos ipapakita ko rin po sa inyo yung paano ikabit dun mismo sa pader, sa utility box, no? Okay, tingnan natin. Yung una po, siyempre, may mga gamit tayo. Kailangan natin ng wire, siyempre, para sa pang-jumper natin. Yan. Tapos, kailangan natin ng long nose. Ayan. Optional po, kung long nose o kaya pliers, pwede na. Pero kung meron kang dalawa, mas maigi. Saka, yan, pattern, no? Yan, okay. Simulan na natin. Bali dito po, dito sa outlet sa likod, meron pong tukatan yan kung gaano kalalim yung babaon. Bali, ito yan. Bali, ito. Yan, yung gaano kalalim yun. Yan ang pinakalalim niya. Yan ang pinakalalim niya. Susukatin natin. Yan, ganyan kalalim. Okay. Tapos, yan po yung splice natin. Yan po. Splice natin yan. Pasensya na po kayo kasi medyo malakas, umuulan, maingay yung bubungan kasi wala pa pang kisa niyan yung bahan. Okay. Tapos puputulin natin. Pansyahin nyo lang kung gaano kahaba siyang yan. Ganyan kahaba lang gagawin natin kasi medyo maliit lang naman siya. Tapos, siyempre, susukatin ulit natin. Susukatin ulit natin yung gano'ng kahaba. Ayan. Ayan siya. Splice na naman ulit. Ayan. Habang bumabagyo po,
Gagawin natin ito. Make sure po na nasa gitna yung pinakahati niya. Pinakahati niya, sa gitna. Yung saktong-sakto siya. Yan. Pantay na pantay siya kailangan. Tapos, saka natin lalagay rito. Tutusok natin siya rito sa ulang. Dito sa ulang. Yan. Tutusok natin siya dyan. Nilaglag. Ayan. Yan. Una yan. Yan. Tapos pupukpukin lang po natin yan. Yan. Nakabaon na yan. Nakabaon na yan. Nakita na tayo na. Ganyan lang po yan. Tapos, bali, 4 po ang gagawin natin. Isa na to. 2, 3, 4. Yan. Bali, 4 na jumper yan. Gawa pa tayo ng 3. Sukatin na ulit natin para magkakapantay siya. Sukatin na natin siya. Okay. Nakatatlo na tayo. Babalatan na lang natin. Ganun ulit kung gaano kalalim yung require na ganun pa rin siya. Kasi hindi pwedeng habaan ang gusto to kasi pangit yung may nakalabas na copper wire sa makikita mo yung copper wire pag tinusok mo, pangit yung nakalabas ito kasi may tendency na magka ground kaya magka-short. Kailangan sakto lang. Okay. Yan. Hatiin na po natin sa gitna. Make sure na gitna siya, no? Okay. Tapos, yan, tutusok ulit natin siya. Okay, tapos yan, pupukin natin. Yan. Pumasok na siya. Pag pumasok na siya, ganyan na. Ganyan na siya. Make sure na hindi siya matatanggal, ha. Yan. Mahirap siyang tanggalin. Tuloy natin ilalagay sa pangatlo. Ito pangatlo na. Ito na lang siya. Ilalagay natin dyan. Nakabaw na yan. Nakabaw na siya. Ito na po yung pinakahuli. Kaya make sure po na yung copper na yung copper, pinakatanso niya, wala pong nakalitaw. Yung nakalubog talaga siya. Yan nakalubog talaga siya. Wala siyang nakalitaw na copper. Yan, para mas safety, kumbaga, siyempre. Yan. Yan siya. Okay. Tapos dito na bali tatakbo yung power supply niya. Yung supply na dito. Ikakabit na po natin to ron sa pinaka-wall niya para makita mo kung paano paglagay din sa power supply niya. Okay. Okay mga boss, maulang hapon po tayo ng lahat. Yan, medyo malakas na ulan. Maingay masyado yung bubungan kasi wala pa yung kita mo kaya maingay. Pasensya na kayo sa sa nakaka-disturb yung talaga. Yan. Dito na tayo, papalitan na natin yung convenience outlet na to, yung dalawahan. Papalitan natin ng tatluan ipapalit natin. Okay, paalala lang po pa magpapalit po kayo, siyempre dito na sa wall talaga. Kailangan, siyempre, safety tayo, papatayin natin dapat yung pinaka-main niya. Kailangan walang power supply muna to. Pag hawakan natin, siyempre, mas mahirap na yung na kuryente tayo, mahirap yun. Baka dead tayo yan.
Kaya kailangan patay natin yung pinaka main switch niya. Yung pinaka breaker niya. Okay, patay muna natin. Ayan po mga boss. Okay, ito na. Pinatay na natin bali yung pinaka breaker niya sa mga convenience outlet. Tingnan natin kung may power. Ayan o. Ayan. Gamit na nga pala natin yung tester. Tingnan natin kung may power siya. Ayan. Bali hindi siya umilaw. Ayan. Pag umilaw pa rin siya, hindi sabihin may power siya. Ayan. Pag hindi siya umilaw, walang power. Ayan. Tingnan natin dito. Wala ng power. Tanggalin na natin. Ganyan na natin tanggalin. Okay. Tanggalin na muna. Okay. Tester natin kung may power sa wala. Certified. Okay. Ito na yung ito na yung tugang na na convenience outlet. Ayan yung jumper. Ayan. Okay, bali ito na ikakabit natin. Ito na yung tatloan na ikakabit natin. Bali dito siya. Ayan na. Lagyan natin siya rito. Sa unang-una, dito, isa, dalawa yan. Gamit tayo ng price para pandiin. Yan. Tapos yung pangalawa, ito na. Dito, kabila. Okay. Gamit ulit tayo ng price. Make sure po na mahigpit po yung magkakapit ng mga wire sa kung pasok na pasok siya para mas safety siya. Okay. Ayan. Okay, yan po yung paglalagay natin ng convenience outlet. Yan. Wala siyang mga copper na nakalabas. Mapansin nyo, wala siyang mga copper wire na nakalabas. Lahat yan nakapasok sa loob. Yan, para mas safety siya. Okay. Yan, pwede na natin siyang ilagay sa loob. Okay mga boss, check na natin kung may power na tong kinabit natin convenience outlet. Check na natin kung may power na siya gamit itong tester. Yan umilaw siya, ibig sabihin may pula umilaw, may power na siya. Okay, success po. Yan, success yung natin pag papalit natin ng convenience outlet. Yan. Maganda. Mga boss, paalala lang po, ulitin ko, hindi po ako professional na electrician. Sarili ko lang pong gawa ito dito sa bahay. Bali, base lang po yun sa mga napapanood ko. Siyempre, may napupulot naman tayong mga konting kalaman tungkol sa mga napapanood natin sa ibang nag-YouTube, diba? Yung mga nagdi-DIY. Kaya ito, sinubukan kong mag-DIY din ng pagpapalit ng convenience outlet. At success naman. So, paano? Okay, at yan nga po mga boss. Yan, tapos na po yung video natin. Yung ginawa natin pagpapalit ng convenience outlet.
Mas okay naman ngayon kasi tatlo na yung saksakan niya. Sana po nakapagbigay tayo ng konting kaalaman siyempre sa pagdi-DIY natin. Yung mga gustong mag-DIY diyan siyempre, kailangan natin siyempre matuto sa sarili natin para hindi na tayo magagastos pa ng mga magbabayad mga labor, ganyan siyempre. Yung mga simpleng bagay na gawain sa bahay, siyempre kailangan natin malaman yun siyempre. Yung mga ganun, pagpapalit ng outlet, pagpapalit ng mga switch, yan, mga simpleng bagay lang po yan eh. Kayang-kaya na natin yan. Kaya sa pagdi-DIY, mas maganda po yung ganun. Saka natututo tayo. Okay? Hanggang dito na lang po itong video na to. Maraming salamat. Kung hindi ka pa subscriber nitong channel ko, sana mag-subscribe ka na para updated ka sa mga videos na ilalabas natin. Maraming pong salamat at isang maulan pong hapon sa inyong lahat. Yan, may bagyo ngayon eh. Ingat po tayong lahat. Keep safe po. Maraming pong salamat sa mga subscriber natin na patuloy na nanonood sa mga videos natin. Sa mga relatives ko, sa mga kapatid ko, at sa mga kaibigan ko. Shoutout nga pala sa kumpare ko dyan sa abroad, kay paring Aldrin. Ingat ka dyan lagi at pagpatuloy lang. Okay? Maraming pong salamat and God bless us all. Thank you.